pa kita tinititigan at di ko na ata kaya pigilan na sarili, hindi ka kausapin at lapitan. O gusto ko lang makilala ka at isayaw ka na para bang tayo lang dalawang andito. Oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na. Kanina pa kita tinititigan at di ko na ata kaya pigilan na sarili, hindi ka kausapin at lapitan. O gusto ko lang makilala ka at isayaw ka na para bang tayo lang dalawang andito. Oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na, oh. Kanina pa kita tinititigan at di ko na ata kaya pigilan na sarili, hindi ka kausapin at lapitan. O gusto ko lang makilala ka at isayaw ka na para bang tayo lang dalawang andito. Oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na, oh. Kanina pa kita tinititigan at di ko na ata kaya pigilan na sarili, hindi ka kausapin at lapitan. O gusto ko lang makilala ka at isayaw ka na para bang tayo lang dalawang andito. Oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na. Kanina pa kita tinititigan at di ko na ata kaya pigilan na sarili, hindi ka kausapin at lapitan. O gusto ko lang makilala ka at isayaw ka na para bang tayo lang dalawang andito. Oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na, oh. Kanina pa kita tinititigan at di ko na ata kaya pigilan na sarili, hindi ka kausapin at lapitan. O gusto ko lang makilala ka at isayaw ka na para bang tayo lang dalawang andito. Oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na, oh. Kanina pa kita tinititigan at di ko na ata kaya pigilan na sarili, hindi ka kausapin at lapitan. O gusto ko lang makilala ka at isayaw ka na para bang tayo lang dalawang andito. Oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na, oh. Kanina pa kita tinititigan at di ko na ata kaya pigilan na sarili, hindi ka kausapin at lapitan. O gusto ko lang makilala ka at isayaw ka na para bang tayo lang dalawang andito. Oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na. Kanina pa kita tinititigan at di ko na ata kaya pigilan na sarili, hindi ka kausapin at lapitan. O gusto ko lang makilala ka at isayaw ka na para bang tayo lang dalawang andito. Oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na, oh. Kanina pa kita tinititigan at di ko na ata kaya
Pigilan na sarili, hindi ka kausapin at lapitan. Oh, gusto ko lang makilala ka at isayaw ka na para bang tayo lang dalawang andito. Oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na, oh. Kanina pa kita tinititigan at di ko na ata kaya pigilan na sarili, hindi ka kausapin at lapitan. Oh, gusto ko lang makilala ka at isayaw ka na para bang tayo lang dalawang andito. Oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na. Kanina pa kita tinititigan at di ko na ata kaya pigilan na sarili, hindi ka kausapin at kanina pa kita tinititigan at di ko na ata kaya pigilan na sarili, hindi ka kausapin at lapitan. Oh, gusto ko lang makilala ka at isayaw ka na para bang tayo lang dalawang andito. Oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na, oh. Kanina pa kita tinititigan at di ko na ata kaya pigilan na sarili, hindi ka kausapin at lapitan. Oh, gusto ko lang makilala ka at isayaw ka na para bang tayo lang dalawang andito. Oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na, oh. Kanina pa kita tinititigan at di ko na ata kaya pigilan na sarili, hindi ka kausapin at lapitan. Oh, gusto ko lang makilala ka at isayaw ka na para bang tayo lang dalawang andito. Oh na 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 na, oh na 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 na, oh na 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 na, oh. Kanina pa kita tinititigan at di ko na ata kaya pigilan na sarili, hindi ka kausapin at lapitan. Oh, gusto ko lang makilala ka at isayaw ka na para bang